Paps! Welcome back again to my YouTube channel, Bisaya TV. So ngayong araw tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng music at sound effects sa ating video. Pero before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi pa kayong updated sa ating mga video. Tara, simulan na po tayo! Ang una nyo pong gagawin is punta po tayo sa ating YouTube application. So i-click po natin si YouTube. And then mapupunta po kayo dito. And then ngayon, mag-research po tayo ng mga sound effect. Okay? Yan. Ito po, may mga sample po ako. Ayan. Click po natin. And then, pwede po natin siya i-try, i-play. So, ayan. Ayan yung mga usually po na ginagamit ng ating mga kasamahang YouTuber para po mas maganda yung ating gagawin na video. So, lagyan natin ng mga sound effect, lagyan natin ng music. Pero tips ko po sa inyo mga paps, pag once maglagay po tayo ng mga sound effect, music, ang gagawin po natin is maghanap po tayo ng tamang music po, tamang sound effect dun sa ating gagawin na video. Yan. Then after po nakapili na po kayo ng inyong sound effect at music, so punta po tayo sa ating application. So kunyari lang po nag-download na po tayo ng sound effect. Ayan. Then punta po tayo sa ating application. Ang ginagamit ko pa rin mga paps, no? Walang iba kundi si CapCut. Ayan po, i-click natin si CapCut. And then mapupunta po kayo dito sa new project. Ayan po. Ngayon mag-sample po tayo. So punta tayo sa new project. Ayan, i-click natin. And then ang first po nyo na makikita, mapupunta po kayo dito sa inyong mga video. Ayan. So ngayon hanap po tayo ng medyo katatawanan po na lagyan po natin. Click po natin ito, kunyari. Ayan, so, then add. Ayan. Then mapupunta po yan dito sa application. Yun po, kunyari po yan. Then ngayon, before po kayo mag-start maglagay, punta kayo sa format. Ayan po si format. Kasi, kailangan po natin iset yung ating video sa tamang size po. Ayan, so, since sa YouTube natin siya i-upload, so, ilagay natin si 16:9. Iset po natin ito. So, i-click po natin. Then, automatic po na-set na po yan. Ngayon, play po natin kung may music ba yung ating video. Play po natin, yan. So, medyo wala siyang music. So, ang gagawin po natin, since yung video po natin is meron siyang volume, so, i-zero po natin siya para wala po talaga tayong marinig na ibang ingay, kundi yun lang po talaga ang maririnig po natin yung mga nilagay natin na music at saka sound effect. Okay? So, ngayon, lagyan po natin ng music para mas maganda. Yan po. Click nyo po yung add audio, ito, sa baba. Ayan. Click lang po yan. Then, mapupunta pa kayo dito. Then, i-click nyo po yung sound. Ayan. And then, ito meron po kayong pagpipilian. Ang gagawin nyo lang po is punta po kayo sa inyong device. Kung hindi nyo po nagustuhan yung mga sample, so pwede po kayo mamili sa sarili nyo pong mga music. So, i-click po natin si from device. Ayan. So, pag-click nyo po, mapupunta po kayo dito. Ayan. So, ang gagawin po natin ngayon is hanap tayo ng mga, kunyaring mga music na bagay po dun sa ating video. Ayan po, eto. Try natin. Play. So, kunyari lang po yan mga paps. So, ayan, nakalagay po tayo ng music. Ayan. So, ang gagawin po natin ngayon is i-timing po natin. Kunin po natin yung swak talaga sa ating sound effect na ilalagay. Yung mga, example po, yung mga katatawanan na parts sa inyong video, so pwede nyo yung lagyan. So, paano ba siya gawin? So, first is
Kasi meron tayong mga ibang kasamahan na pag malagay lang po yung sound effect, okay na. Pero ang tutupo niyan, para maging mas patok yung video po natin, ilagay po natin siya dun sa tamang timing. So yun, ang gagawin nyo po, review na lang po yung mga video nyo, mga tamang timing ng paglagay ng mga sound effect. So, kunyari po sa akin, ito, first po nakatalikod ako, so nakikita nyo. So, ilagay po natin yung sound effect during po sa ayan. So, kunyari po, dyan ako magsimula. So, ang gagawin po natin ngayon is add music. Ayan po. And then, mapapupunta agad tayo dito. Yan. Then, hanapin nyo po yung pangalan po ng inyong sound effect. So, para mas madali po, bigyan nyo po ng sign or i-rename nyo po para mas madali nyo mahanap. Kunyari po, maglagay ako, meron ako dito. Ayan, hanapin po natin yung sound effect na medyo nakakatawa. Ayan. Ito, kunyari po, ito po yun. Ayan, so add po natin. Then ito po yun. Ayan. So ito po yung music na mga sound effect. So ayan. So ang gagawin po natin, i-timing po talaga natin siya para mas makuha po natin yung tamang anggulo ng ating music. At saka, yung ating part ng ating video na nakakatawa. So, play natin po. Ayan. So, timing po siya kasi nakatawa po ako niyan. At saka, nilagyan po natin siya ng katatawanan na sound effect. So, ayun. Ayan po. Click natin siya. Play. Ayan, so dito na naman, mag-add na naman tayo mga paps. So, click po natin si add music. Ayan. Ayan, so hanap po tayo. So, depende po sa inyong mga sound effect kung ano yung gusto nyo pong ilagay na tama po talaga, na swak po talaga dun sa ating manunood. Okay, wait lang. Hanap po tayo yung medyo nakakatuwa. So, ayan. So, ito pan. So, i-click po natin. So, adjust nyo lang po yung video para makuha nyo pong tamang timing. And then, pwede nyo i-review. Andyan po. Then, long press. Lagay po natin dyan. Then, ngayon, i-review po natin again. Yan po. Click. So, pwede nyo pong ulit-ulitin. So, yan. I-click. Kung gusto nyo pong ulitin yung sound effect nyo, copy. Click nyo lang po itong copy. Ayan. Then, mapupunta po yan dito. And then, long press nyo po, pwede siya i-drag, ilipat nyo po sa anong next po na may katatawanan. So, pwede nyo i-review po. I-review. So, ayan. So, lagyan natin dito. Play natin po. Ayan. Yan po, nakukuha na po natin yung tamang timing ng ating sound effect. Ayan. Ang tips ko talaga sa inyo mga paps, no, huwag po kayong basta-basta maglagay ng sound effect na sampo, naglagay kayo dito na seryoso kayo, nilagyan nyo yung mga sound effect na medyo hindi naman tayo natatawa. So, iwasan nyo po talaga yan. Kasi doon kayo maglagay ng mga sound effect sa mga anggulo po ng ating video na medyo nakakatawa. Play natin. Try natin, itong video na po is i-cut po natin siya. Ito na portion. Nakakatawa. Ayan. So, i-cut natin siya. And then, ito na part mga paps, kasi ito yung center ng ating sound effect, between dito sa ating sound effect at saka dito. Pwede nyo po siyang galawin. Ayan, kunyari po, ayan, naka-zoom siya. Depende po sa inyo mga paps ha. Ayan po, kunyari lang po yan. Long press nyo lang po, and then, open and close lang po yung inyong mga finger para maging zoom po siya. Kunyari po, play natin. Ayan. Play natin again. Kunyari po, tapos na po talaga kayo. So, yun. I-click nyo po yung, eto, sa sign sa taas. It means po, mag-load tayo. Kung bagtayin na po natin magtapos, click nyo po yung done. Punta po tayo sa ating video na folder. Ito po. Yan. So, i-click po natin. Then, ito po yung sample. Try natin na i-play.
sana po natutunan nyo po kung paano siya gawin. And then thank you po talaga sa pag-watch ng aking video. And then kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat mga paps, no? Thank you so much and bye-bye!